nasa OTOBAI. So nandito tayo ngayon sa OTOBAI market. So check natin yung ano, yung nasa loob, kung ano yung mga accessories na nasa loob sa kaibigan natin si Paolo Busa. So tingnan natin kung ano yung nasa loob din sa OTOBAI market, mga accessories, mga helmet. So samahan nyo ako. Guys, nandito na tayo sa OTOBAI market. Tara guys, pasok tayo. So guys, good morning po. This is Maxi Tony Ride, mga ka-Tony. So nandito tayo ngayon sa loob ng OTOBAI market sa Paranaque. Kung magagaling kayo sa Baclaran, so papunta kayo ng Paranaque, sa kanan, malapit na siya sa SMBF. So sa kanan niya yung SMBF, tatawid na kayo sa kabila, sa kaliwa, makikita nyo doon, papunta na sa OTOBAI market. So tingnan natin yung mga accessories, mga helmet, yung mga gears, mga cloth nila dito sa OTOBAI. So guys, ito yung mga helmet nila. Sec, Axis, Zebra, yung mga available na helmet nila, AJs, HJC, MT helmets. So MT helmets, ang presyo nila is 3,195. So guys, sobrang mura yung helmet nila dito. SJC, ito yung mga model na CS15. Yan, meron silang color black, neo green, na naman. Tapos gold. Ito meron pa rin SJC. Meron din silang Spider. NHK, meron din silang NHK dito. So ito naman po yung mga Zebra helmet. Ayan, meron silang white, blue, saka green. Ayan, mga Zebra helmet nila. Ganda rin ang mga design, mga ka-Tony. So meron din silang sec helmet. Yung presyo 2,800. Half face, mga half face lang ito. Ito half face ng NHK. And kulay pink, orange, silver, neo green. So guys, meron din sila mga accessories dito regarding sa sec. Pwede rin ito sa scooter o sa mga big bikes. Yan, meron din sila mga Ninja 400 accessories. Meron din silang belt bag sa hip, sa hita nilalagay. Yan. So tube mask, meron din sila. So guys, ito yung nila, yung mga gears, mga apparel. Natin yung so price, mga ka-Tony, 4,800. Yun, maganda yung quality. So pag bibili kayo dito na kayo bumili kasi sobrang original, saka maganda yung quality ng ano nila. Wow! So ito na yung mga LA Squad, mga damit nila. Kulay black ito, tapos merong white. So ang presyo naman nito, ano yung presyo nito? 650. So guys, ito yung LA Squad t-shirt, 650 lang po. Wow! Meron naman dito mga long sleeve.
Yamaha, Honda, Monster Energy. Yan, meron din silang NMAX. Yan, kung may mga NMAX na grupo dyan, so punta lang kayo dito sa OTOBAI Market. Yan, meron din silang mga gears dito, mga apparel. Yan. Meron din silang Suzuki. Yan. Aerox, meron din silang Aerox dyan. So, ang presyo po nito. Ma'am, magkano po yung presyo nito, ma'am? 995. Ay, 945, sorry. So, mga katawang yun, 945 po yung presyo po nito. Yung mga long sleeve apparel nila. So, dito naman tayo sa kabila. Ayan. Ayun, meron pala silang knife check dito. Knife check. Rockstar Energy Drink Helmet. So guys, meron din silang mga top box dito. Yan, sec. Yan, under ng sec. Sec Moto Supply. So sec, baka naman. Yan, dito. So guys, yung top box nila, pwede naman to sa scooter, saka sa big bikes. So, dito sa OTOBAI Market. Punta lang kayo. So, magkano yung presyo ng mga top box yun? Yun. Pinakamalaki namin, 25 liters. 3,200. Yun. So guys, narinig nyo yung mga presyo. So, dito lang yan sa OTOBAI Market. Punta lang kayo. So, mga katawani, meron din silang mga gloves. Under ng SPRS. Meron din silang Bikia, Motowolf. Motowolf, baka naman. Joke lang. So, meron din silang sec dito. Ito nga yung nalagay sa hita. Tips. So, meron din silang Bikia dito. So, check natin. So, may mga size din sila dito guys. So, mga medium, large. Ayan. Ano po yung pinakamuro na gloves yung rito, madam? 1,000. So, guys, 1,000 yung pinakamuro nilang gloves. Yung pinakamahal na po. 125. 3.5, okay. Yan. So guys, maganda yung yung gloves nila. Punta lang kayo dito sa OTOBAI. So dito naman po sa kaliwa natin, meron naman po Axis. Yan, ito po yung kulay. New green, white, orange, white and red. Yung mga new green and violet, white, orange, new green. So sa full face po, sa full face ang presyo ng Axis is 3,900. Ito 3,300. Tapos 3,300, 3,900. And maganda na yung klase na ito. Nakakatoni, 3,900 lang. Ito meron silang Gile. So Gile, ito. Under to, design to ng Italy design. Yan, lalaki dito. So meron din silang Kobe, helmet disinfecting, super kulan, yan, sa Kobe. Alam ko pwede rin yata sa sa mga underbone motorcycle, saka sa mga big bikes. Yan. So dito lang yan sa OTOBAI Market. So meron din silang Kobe tire seller. Yan. Para hindi madali ma-flat yung gulong nyo. So guys, pwede rin yata ito sa kotse. Ma'am, pwede ba ito sa kotse, ma'am?
pwede sa kotse, no? So guys, pwede pala ito sa kotse, saka sa motor. So yan, huwag kayong mamamba. Kung pupunta kayo dito, pwede naman ito sa kotse. Yan guys. So ito po yung loob ng OTOBAI Market. Ay, meron pala dito guys, mga accessories din. Meron din silang glass coating. Nasa 250 lang to. I think ito, meron din silang LED motorcycle 440. Yun, meron din silang Monto supply, Aerox kick, stand assist. Ayan. So yun, may mga salamin din sila dito, no? Yan, set accessories yan. So guys, meron din sila sa sa key, sa cover ng susi nyo. So meron din silang mobile phone holder dito. Yan. Ito mga mobile holder. Ito man po, alam sa harap sa NMAX front fender. Under next deck. Dito lang yan sa OTOBAI Market. So guys, meron din silang motovlogger World of Fame. So pag pupunta yung mga motovlogger dito, so ito lang yung mga sticker nyo dito sa Wall of Fame nila. So punta lang sa OTOBAI Market. So pakita ko sa inyo. Yan, ito yung mga sticker ng mga motovloggers natin. Yan. Of course, follow Busa, LA Squad number 1. Yan. R10 Moto Gym, Motor J, SJRAZ Motovlog, yan. Team Panda Motovlog, Jawa Motovlog, LA Squad Team number 1. Motor Rain, Yachts Moto, Yachts. Yan, si Kuya Nudge nandito din. Corny General, yun. So again, Maxi Tony Ride. Yan yun, number 1. DZ Vlogs. Yan. So Sir Emil, Kenji Moto, Ironman Motovlog, Moto J TV. Yan. Sa Team Pangat Motovloggers. Yan. Window Shop. Yan. So Moto Cars, si Boss Geek. Yan, dito. Yan, si Rini Moto. Yan, so guys, lahat ito mga motovloggers. So i-subscribe nyo sila. Search na yung kanilang mga video sa YouTube. Yan. Ano po yung masasabi natin sa opening na OTOBAI? Sobrang dami po ng tao, nandito po yung mga sikat na motovloggers, mga sikat na international, mga racing, mga team kayo naman, din. Nung opening last November 7, sobrang overwhelmed kami. Kasi hindi namin in-expect na ganun din ang dami pupunta. And then at the same time, we're also thankful sa lahat ng nag-suporta sa OTOBAI Market and kay Sir Paulo Busa po. Ayun, malaking pasasalamat po sa inyo and sana patuloy pa rin po kayong sumuporta and anytime you can visit OTOBAI Market po. So, ayun. Yun, so nandun kasi ako noon yung sa opening na OTOBAI. So ang dami tao noon, sobrang saya. Yun, talaga, pwela yung mga motovloggers na sila. Yan, ang dami pong pumunta ng mga motovloggers. And then, ayun, LA Squad, Timpayaman, sila, si Sir Matato, si Yun, OR. yun. So, paano naman po yung address ko? Madali lang po siya hanapin ang OTOBAI Market. Pin nyo lang po sa Google Maps or sa Waze. Yun. Type nyo lang OTOBAI Market. Tapos, dadalhin na kayo dito. Yun. Madali lang siya hanapin. Yan, so may isa sa Google Map, meron i-search lang dito na OTOBAI Market. Yan. Yung address nila, mapagin mo lang. 8361 po, Dr. A. Santos Avenue, Paranaque. Katabi lang po kami ng Grammy Hotel. Yun. Yan. Grammy Hotel. So, yun lang. Madali lang talaga hanapin. So, mga katoni, punta na ka dito. Napaka ganda yung quality nila sa helmet, sa mga accessories, sa mga equipment sa mga motor, top box, talagang lahat napaka mura.
Meron din mahal, pero sobra naman yung ano, yung quality nila. Hindi kayo magagamba, hindi kayo mabibisaya sa mga kanilang quality. Talagang ano, sulit na sulit talaga. Punta na kayo dito sa OTOBAI Market. Tara niya ako. Thank you. Yan. So guys, so napanood nyo na yung ano, sa loob ng OTOBAI Market, yung mga, again, yung mga accessories nila, helmet, at mga equipment nila, mga apparel, mga gears regarding sa motor, sa mga scooters, underbone motors. So punta na kayo dito again sa OTOBAI Market, dito na sa Paranaque. So maraming salamat again. This is MARKET.Helmet. Shoutout pala sa Team Pangat Motovlogs, sa LA Squad, sa lahat ng mga riders natin, ng mga motovloggers. Maraming salamat sa inyo. Ride safe lang po kayo. Huwag lang kayo mga ngamba, relax lang kayo sa pagdadrive. Huwag nyo lang kakalimutan, take your vitamins, take your face mask, face shield. Kailangan kunting distansya lang, mag-ingat sa pagdadrive. At ingat-ingat lang sa mga maraming tao para di tayo magkaroon ng sakit. So this is again, Maxi Tony Ride. Maxi Tony Ride, ride natin to. Peace out!